Good evening sa inyo! It's Tuesday and welcome back to another Vlogmas. Nag-absent pala ako today. Second day ko na absent. Kasi hindi talaga maganda yung aking pakiramdam. Pero ngayon, medyo okay-okay na. So tomorrow, totally free tayo. And then sa Thursday, balik trabaho na tayo kasi okay naman ako. Nawala. Minsan lang umaatching ako tapos may sipon pero okay na. And then tingnan nyo, may nagawa akong chocolate cake. Pangit lang yung mukha niya kasi nagmamadali ako kanina. Pero sobrang sarap niya. Kung ano kayo, kung taga Misamis Occidental kayo, yung bang chocolate style ng ng Carmelas. Yun, ganun yung pagka-ganache ko dito. Ayan, so medyo sweet siya. Kung gusto nyo, sobrang na-miss ko yan. Kaya, yan yung unang-una kong ginawa. Kailangan ko pang kabisaduhin itong aming oven kasi iba yung binibigay niya na temperature. Hindi ko pa siya matansya. And our baby, kanina pa to, kinuha ko. Ayan. Say hi. Say hi. So, kanina pa siya ng winch sa akin. Ewan ko kung anong gusto niya. What do you want? Nagbike lang kami. So, kahit masama yung pakiramdam mo, yung pagiging mama, hindi talaga, walang time out sa pagiging mama kasi masama yung pakiramdam mo. So, kahit masama pakiramdam, kinuha ko siya kasi kawawa naman. Gabi na darating si Banay, 6:30. So, ngayon, nagluluto ako ng dinner. 5 o'clock pa naman ngayon. Kumain na siya ng may biscuit sila kanina. So, maganda naman yung ng oven. Kaso lang, kailangan ko siyang kabisaduhin. Kasi, di ba, yung temperature sa loob niya, yung sa bilog ko, hindi the same sa temperature na inaano sa labas. So, titignan ko siya kung ano yung magandang setting. Kasi, hindi ko pa siya talaga matansya. So, kanina din, habang na-bored ako, kasi hindi naman laging nakahiga ka pag masama yung pakiramdam mo, tinignan ko yung mga yung mga gamit ko sa baking. Kung alam nyo, nagbe-bake ako dati. I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요. And, ginagawa ko siya as hobby before, nung wala pa si Sofia. Ginawa ko siyang sideline. Parang hobby na practice ba. So, natigil siya. Yung nga, sabi ko sa nakaraang vlog, natigil siya dahil may Sofia, nabuntis ako. Tapos, yung oven nga, yung connection, may problema. Yes. Halloween. Yeah. Halloween. I love you. I love you. I love you. Huh? I love you. Bisa nasabi siya, I love you. Ganon yan siya. Halloween daw. No, do not pick your nose. So, nakita nyo yung cream. Nakalimutan ko palang inumin yung aking high blood. Si Dada, papunta na yon. Maghahanda ako sa kanya later. Bumili ako ng steak. Para naman maiba kasi kahapon, hindi ako naghanda talaga. Parang hindi niya nagustuhan yung adobo at saka parang nagsawa na siya. So, ngayon naman, handaan natin ng magandang dinner para ma-surprise siya.
And, ginawa ko na yung appointment niya. Appointment sa haircut sa Sabado at saka appointment din sa doktor. So, finally, ako pa ang tumawag, ha? So, parang sekretary ako ni Bana. So, pag hindi mo talaga gawin, hindi din yan, hindi din tatawag. So, ako na lang tumawag. Abby. Halloween spider. Say bye-bye. Bye-bye. Bye. Here. Telling lies, no papa. I don't think you should see this man. Johnny's eating bugs. Bugs? Hello, Mama. In your mouth. Papunta na pala si Bana. Nagpre-prepare lang ako. Ito yung kanyang steak. Steak for a lifetime. Kasi matagal na tayong hindi nakapagluto ng steak sa kanya. And then, inspired din to sa birthday vlog ng asawa ni Sheila's vlog. Nag-steak sila. So, mag-steak ako kay Bana. Galing din ito sa butcher. Parang Torx Butcher. So, mas mura siya. Lagyan ko lang siya ng mushroom at saka onions and then fries. So, happy na siya niyan. So, nag-init lang tayo ng pan. Lagyan ko lang ng konting butter. Ayan. Ayan siya. Diba? Medyo mainit-init na din siya. So, ilalagay ko lang yung steak natin. Medyo malaki yung steak. Ayan. Tapos, punasan ko lang to bago ako maglagay. Pwede din kayong maglagay ng mustard kung gusto nyo. Or anything. Ako, asin lang. Ay, medyo napadami. Tapos, fresh pepper. Ayan. So, pag nagluluto ako ng steak, tansya-tansya lang, tinatansya-tansya ko yung yung softness, kung rare ba, no, not rare, hindi kami kumakain ng rare, medium or hard. Si Bana, gusto niya medium pag beef. So, try ko. Minsan, chamba. Minsan naman, hindi. So, ano bang i-share ko sa inyo? Share. Alike, share. Ay, minsan mahirap din gumawa ng vlog ng walang content, no? Mahirap. Nahirapan kang gumawa ng title. Kung ano, sa thumbnail din, mahirapan ka. So, kailangan talaga every time na mag-vlog ka, kailangan alam mo na kung ano yung ita-title mo sa vlog na yun. Minsan, alam ko, tsaka mag-ano tayo din, minsan alam ko pag medyo maganda yung aking pakiramdam. Yung para bang I'm in the mood na mag-vlog. Talagang madami akong nasasabi, na-share. Ewan ko, na-share ko na ba lahat sa inyo? Gawa lang ako ng mushroom. Kasi may mushroom naman kami para hindi siya masira. So, yung mushroom, ilalagay ko lang sa gilid. Ayan. Ayan. Maluluto na lang yan siya pag, maluto na siya. Ayan. Very simple lang. Ayan. Tapos, mag-slice ako ng onions kasi nagamit ko na to kalahati kanina. Gamitin na lang din natin. So, napansin nyo, more on cooking tayo. Mahilig talaga akong magluto. Minsan nga, chamba-chamba. Masarap din yung nasa kusina ka lang. Ang problema kasi dito is dalawa lang kami ni Bana. Kung madami akong lulutuin, sino kakain, diba? So, tapos, kahit ako sa inyo, yung onions, ganun lang. Nothing fancy, simple lang. Tapos mahina lang yung apoy. Nothing fancy, ganun. Pag medyo okay na, ko siya.
ano ba yun? Ibaliktad ko. Ibali! Tapos yung fries, madali lang yung fries, 12 minutes. So, kayang-kaya. Pag na ano na to, tsaka ko i-on yung air fryer. For Dada. Ayan oh, nagpubad. Yeah, say hi. Hi. You need to open the door when Dada's here, okay? Hi, binibira na ako, binibira. Hinihila. Teka lang. Nagustuhan pala ni Sofia yung chocolate. First time kong gumawa niyan. Super moist chocolate cake. Philippine style. Yeah? Ayan na si steak natin. So, mamaya, paghimagas namin yung chocolate cake. Andito lang pala si Dada. Sana luto itong steak. Nagpa-plate na lang ako. Alam mo naman yung housewife. Bahay plate. Ito, oh. Patingin ko sa inyo, ha? Ayan. Ayan lang yung fries niya. So, and steak. Sana okay yung pagkaluto. Ito. Tapos sa akin, sabaw lang ng beef. Bumili din ako ng beef. Sa amin ni Sofia, ayan. Tsaka may spinach. Tapos tingnan ko may rice pa, brown rice. Ubusin ko na, grabe. Pag madami talagang rice, ako talagang nag-uubos. Hindi maganda. I've not eaten. No, I have mine. Reklamo siya. Are you complaining? Last night you were complaining that you did not like your dinner. I didn't complain, I didn't like the dinner. I said, it's a cook the broccoli. In a larger pan. What? Cook the broccoli in a larger pan, not a small pan that holds the water and nothing else. Tapos ngayon, handaan mo ng masarap. Nagreklamo. Hindi naman yung reklamo. Ako lang nagdrama-drama. Kasi niluto ko siya doon sa maliit ko ba na ano. Tapos sabi niya, hindi daw naluto ng maganda yung broccoli. Reklamo pa din. But I still love my wife. Dada, baro money be? No! You're always borrowing money. Never pay it back. Never pay back daw. Always. Pagatas tayo. Spinach and beef. Sofia already ate a lot of this. And the soup, she liked it. She was so hungry that at 5 o'clock. And I haven't made anything at 5. Kain muna ako. Check natin yung steak later. Cannot see there. It's fine, yeah. Happy? Hindi ko napansin. It's up. Once in a while. Kailangan niya yun kasi sobrang pagod na siya. Hello mga lalabs, mga youngsters dyan. Hello sa inyo. Dahil mahal ko kayo kahit wala tayong boses, mag-shoutout ako. Shoutout to Miss Miriam Arquiro, kay Roslyn Balde, kay Miss Ginaline Alarcon, kay Chit Moreno, kay Ma'am Glidel May Brenyas, kay Ma'am Almar Tupas, kay Ma'am Shania TV, and sa mama din po niya. Thank you. Sana po nanonood kayo ngayon. Shout out to Jo Bilyeza. Shout out to Cosida Di Casa. Shout out to Roxy Goods. Shout out to Mylene Ocampo. Shout out to Zinaida Rose Rivero. Shout out to Alma Jing B.
Biscocho. Love you po. Love din po, ma'am. Shout out to Maarte. Shout out to Aimee Mascarina. To Ma'am Lina Lievares. Kay Sis Beauty Forever 08. Kay Ma'am Corpus Gerasol. Kay Ma'am Rosemary Tanjay. Palaging utot na utot si Sofia. Kay Miss April Rose Sunga. Yes, Mama's coming. Shout out to Sis Evie Martinez Vlog from Davao City. Shout out to Alice Marco. Kay Ma'am Gloria Bayerl. Kay Ma'am Glenda Pura. Thank you po, ma'am. Kay Ma'am Edith Vlogs. Kay Teresa Pascual. Shout out to Ma'am Shijoy Vlog. Shout out to Arshimura from Japan. Shout out to Rokisa Sumampong. Shout out to... Uy, walang pangalan. Sabi lang niya, get well soon, Miss Yan. Looking forward po palagi sa vlogs niyo po. Binabalikan ko din po yung previous vlog niyo at super nag-enjoy po ako. You're super simple. Regards kay Dada and Pretty Sofia. Thank you. Wala talaga siyang pangalan. Sabi lang 22 hours ago. Shout out to Chinito Chef. Shout out to Twinnie Love in Scotland. Shout out to It's a Bing Thing. Shout out to Shine Weather. Shout out to April Ann Reales. Kay Mama Anda. Kay Mike and Judith Las Vegas. Kay Miss Gina Bora. Kay Vibes with Bennett. Shout out to Pearl Dumanat. Shout out to Ma'am Dorothy Raagas from Cagayan de Oro City. Palagi kami dyan sa Cagayan pag umuwi kami. And also, I would like to thank our super chatter, si Chinito Chef, at saka si Jeroen and Kin, and sa lahat ng mga vloggers dito sa Netherlands, and sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Thank you so much. Op na daw, wala ng laman. So, thank you so much. I hope hindi nyo makalimutan mag-subscribe, mag-like sa aming videos. And thank you. See you again sa aming susunod na vlogs.